Hello mga dre! Sa video na to, tuturuan ko kayo kung paano tayo makakapag-transfer ng GCash funds to another GCash account. Halimbawa, magta-transfer tayo sa kaibigan natin or sa kung sinong kakilala natin. Pag open natin ang ating GCash app, hanapin lang natin yung Send Money. Open natin yan. And then hanapin lang natin yung Express Send. Express Send. Then lagay natin yung phone number. And then pwede rin namang hanapin natin sa contact list natin. Kung nakasave sa contact list natin, hanapin natin sa ating phone book. After natin mailagay yung GCash number na pagsisenda natin, lagay natin yung amount. P8 0.00 text field is editing 0.1155000. After natin ma-type, pindutin lang natin yung next. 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 Indeterminate back button. Ilalabas yung first name at yung initial ng apelyido ng pagpapadalhan natin. So, hindi tayo basta-basta magkakamali. The recipient's registered name is shown for validation. Nandyan yung first name and initial ng last name ng ating papadalhan, kaya hindi tayo basta-basta magkakamali. And then, ang tinype ko kanina ay 1,500. Tignan natin yung total na ibabawa sa atin ng GCash sa account natin. Total amount PHP 1,500.00. Total amount is 1,500. Walang service charge. Libre pa rin pala yung pag-transfer ng GCash to GCash. The recipient's registered name is shown for validation. Please make sure that the information entered is correct. We cannot reverse the transaction once submitted. So, siguraduhin na tama yung contact number. Confirm. Then, click natin yung confirm. Confirm. Indeterminate button. So, yun lang. Ganun lang kadali. Kung may natutunan ka at nagustuhan mo ang video na to, please like and subscribe na rin sa aking channel para sa mga susunod na video, manonotify ka. So, yun lang. Thank you and have a nice day. Thank you.